Ikaw pala. Si Ruby. Oo, kasama ko siya. Nagpapahinga sa kwarto. Napagod siguro. Kakauwi lang ni Lovely. Hinahanap ka niya. Baka mamaya, hihingi lang yun ng pabor sa'yo. Di ba may pasalubong ka kay Marga? Kaibigan ko yon. Bakit ko siya bibigyan? Eh, hindi naman kami close. Hindi man lang malinisan. Kaya doon sa lugar namin, nakaayos lahat. Iba naman dito sa probinsya, kuya. Kaya walang asensyo dito sa atin eh. Dahil sa paniniwala ninyo. Pwede mo nang makahiram sa'yo. Sabihin ko muna kay Ate Ruby mo. George! Ka muna dito. Mag-inuman tayo. Sa susunod na lang, kuya. Bili ka muna ng alak natin. Tsaka pulutan. Nakakasawa yung teacher niya eh. Yung sisig tsaka lechon manok. Ang galante mo talaga, pare. Ganon. Pag ibang tao, mapabor si kuya. Samantalang ako na kapatid niya, iba ang pagkikitungo niya. Oo naman. Kasi ikaw, may maganda kang trabaho. Eh sila, wala naman silang permanenteng trabaho. Hindi natin sila kailangan. George, maraming salamat sa pagsundo sa amin. Wala yun, kuya. Ayos lang. Pinsan? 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 O, pinsan, ikaw pala. Kamusta na? Nagsabi kasi si George na nakauwi na daw kayo ni Ruby. Kaya dumalaw na ako dito sa inyo. Oo, halos kararating din namin. Ang tagal niyong hindi umuwi ah. Namiss ko kayo. Si Ruby, kasama mo ba? Oo, kasama ko siya. Hindi mo ba ako papapasukin man lang? Halika, pasok ka. Ganda pala ng bahay niyo, pinsan. Hindi naman, sakto lang. Si Ruby pala, nasan? Baka nagpapahinga sa kwarto. Napagod siguro. Ah, ganun ba? Namiss ko kasing kukwentuhan kayo. Kaya nagmamadali akong pumasyal dito. Oo nga, matagal na tayong hindi nagkasama-sama. Naalala mo noon, kami yung naghahatid sa inyo sa Manila. Gamit yung luma namin sasakyan. Oo nga, pinsan, naalala ko yon. Tapos, may baon pa tayong mga pagkain, di ba? Ang bilis ng panahon. Kaya nga, pinsan, siguro yung anak mo malaki na. Ah, oo. Malaki na rin. Kayo ni Ruby, kamusta? Ayun, kami pa rin. Pero hindi pa kami nabibiyayaan. Naku, huwag kayong mawala ng pag-asa, pinsan. Darating din yan. Sana nga, pinsan, para pagtanda namin, may mag-aalaga sa amin. At sayang din naman yung pinaghirapan nyo kung wala kayong anak. Totoo ang sinabi mo, pinsan. Ayos lang yan, pinsan. Naku, baka hindi ko na maantay lumabas si Ruby. Baka nagpapahinga na yun. Ayoko naman siyang istorbohin. Baka masama lang yung pakiramdam niya, pinsan. Hayaan mo. Dadalaw na lang ako sa susunod na araw dito. Sige, pinsan. Pupunta ka lang dito kahit anong oras. Bukas ang aming bahay para sa'yo. Oo naman. Wala namang iba sa atin, di ba? Sige na, mauna na ako. Dadaan pa kasi ako ng palengke. Sige, pinsan. Maraming salamat sa pagdalaw mo, Sige, pinsan. Oh, Ruby, saan ka galing? Kakauwi lang ni Lovely. Hinahanap ka niya. Alam mo naman ayoko makipagkwentuhan, di ba? Baka mamaya, hihingi lang yun ng pabor sa'yo. Hindi naman siguro. Bakit naman niya ako hahanapin? Eh, hindi naman kami close. Kaya nga tayo umuwi dito para magpahinga. Tapos may istorbo lang tayo. Siya nga pala, mahal. Di ba may pasalubong ka kay Marga? Wala, mahal. Sa kaibigan ko yon. Sa susunod na lang siya. Ganun ba? Bakit ko siya bibigyan? Eh, hindi naman kami close. Mabuti pa yung mga kaibigan ko.
Palagi ko silang nakakausap. Akala ko kasi sa kanya may bibigay yung binili mo. Mahal, parang luma na yung pintura ng bahay natin. Siguro, mas maganda kung papinturahan natin ng bago. Pwede naman. Ano ba yung gusto mong kulay, mahal? Yung medyo light sana, mahal, para maliwanag sa mata. Sa bagay, mas maganda siyang tignan. Itong kisame natin, mahal, parang luma na, pati yung ilaw. Baka pwede mong pa-check din, mahal. Oo nga, no. Medyo luma na. Yung mga bago nang ilagay natin, mahal, para maganda. Sige, hayaan mo. Ipapatingin ko lahat yan. Salamat, mahal. Ano ba yan? Dami namang kalat dito. O Marga, kumusta ka na? Ayos lang kuya. Dumating ka na pala? Oo. Bakit hindi ka pumunta sa bahay? Para magbanding kayo ng ate mo. Madami kasi akong ginagawa dito kuya. Bakit ang dami yung kalat dito? Hindi yung man lang malinisan. Gamit pa kasi ni tatay ang mga yan kuya. Matagal lang wala si tatay. Dapat nililigpit nyo ng mga yan. O kaya binebenta. Ayos lang naman itong mga to dito kuya. Di naman nakakasagabal. Mas maliwalas pag walang kalat. Gaya doon sa lugar namin, nakaayos lahat. Iba naman dito sa probinsya kuya. Hindi naman gaya sa inyo. Kaya walang asensyo dito sa atin eh. Dahil sa paniniwala ninyo. Hindi naman kuya. Kaya ikaw Marga, makinig ka sa mga pinapayo ko sa'yo. Hindi ka ba sasama sa amin? Mamamasyal kami ng ate mo, kakain sa labas. Hindi na kuya. Dito na lang ako. Dahil pa kasi akong gagawin tsaka aayusin. Maglibang-libang ka rin. Lumabas ka. O kaya, sumama ka sa mga kaibigan mo. Hindi na kuya. Ayos lang ako. Asan si George? Tagal lumabas ah. Ganun talaga yon. Baka nag-aayos pa yun. Sige, sabihin mo sa kanya, hintayin ko lang siya sa bahay. Sumurod na lang siya doon. Sige kuya. Sige. Tao po. Tao po. Kuya. Kuya. Tao po. Kuya. Kuya. Oh George, ikaw pala. Halika, pasok ka. Oh George, naparito ka. Anong kailangan mo? Kuya. May kailangan sana ako sa'yo. Ano ba yun? Na-short kasi ako sa budget ko, kuya. Baka pwede mo nang makahiram sa'yo. Kahit pang allowance lang. Nako, sabihin ko muna kay Ate Ruby mo. Gusto kayo may hawak ng pera namin eh. Ganun ba, kuya? Bakit kasi hindi ka nagtitipid? Di ba matagal ka sa trabaho mo? Oo, kuya. Hindi ka ba nag-iipon? Dapat mag-ipon ka rin. Huwag mong ubusin lahat. Magkano lang din naman kasi sahod ko, kuya. Pinambabayad din namin sa bayarin sa bahay ni ate. Bakit kasi hindi magtrabaho ang ate mo? Para hindi sa'yo lahat tinasang gastusin. Magkokolehiyo ka na pala. Oo kuya. Anong course yung kukunin mo? Nurse sana. Gusto ko makapag-abroad. Maraming open ngayon, lalo na kapag nurse ka. Nako, mas maganda kung computer course ang kunin mo. Hindi man yun sa abroad. Baka matulungan kitang ipasok sa kumpanya namin. Talaga kuya? Sa tingin mo, mabilis ako makakahanap ng trabaho? Oo, kaya kung ako sa'yo, yung kursong sinasabi ko ang kunin mo. Maganda ba talaga yun? Oo, maganda yon. Maniwala ka sa mga sinasabi ko. Alam ko lahat yon. Sige kuya, computer course na lang kukunin kong kurso. Mabuti kung ganun. Good luck sa'yo. Sige, maraming salamat kuya.
Sa ngayon, mahirap ang walang trabaho. Kailangan magtiis at magtiyaga. Naghahanap naman siya kuya. Kaso nahihirapan siya dahil sa kursong kinuha niya. Bakit? Maganda naman yung kursong natapos niya, hindi ba? Pa-advance na kasi ng pa-advance ang mga teknolohiya kuya. At isa pa, palakasan pa ang pagpasok sa mga kumpanya dito sa atin. Sabihin mo sa kanya, huwag siyang susuko. Makakahanap din siya ng trabaho niya, tiyagahan lang. Nagsisisi nga siya kuya. Dahil yung mga kaibigan niya, nurse na ngayon sa ibang bansa. Yung iba naman, sa malalaking hospital na ngayon nagtatrabaho. Ah, ganun ba? Sabi niya, yun yung kursong kukunin niya dati. Kahit anong kurso pa yan, kung talagang papalarin ka, Sayang nga. Sana nag-nurse na lang siya kuya. Baka hindi siya nagsisi ngayon. hayaan mo. Kung anong kapalaran niya, diskarte lang naman yan sa buhay. Tignan mo kami na Ate Ruby mo. Patyaga lang kami sa buhay, kaya maswerte kami. Masipag naman si Ate Marga at matalino kuya. Sayang nga lang kung hindi siya makakapagtrabaho. Nasa kanya na yun kung anong gusto niya sa buhay niya. Sige na kuya. Subukan ko na lang maghanap ng mahihiraman. Ipasok pa kasi ako mamaya. Sige. George! Ka muna dito. Mag-inuman tayo. Oo nga naman, George. Dito ka muna, para naman makasama ka naman namin. Nako, medyo masama pakiramdam ko ngayon. Pas muna ako dyan. Sige, ikaw ang bahala kung ayaw mo. Sa susunod na lang kuya. Pare, bili ka muna ng alak natin. Tsaka pulutan, nakakasawa yung teacher niya eh. Yung sisig tsaka yung manok. Ito pre. Ang galante mo talaga pare. Yan, si paring JR. Daming pera yan, di ba paring Rap? Mamaya pare, pautangin mo ako ha. Huwag kang mag-alala, ibabalik ko rin. Sige pare, magkano ba? Bakit ganun? Pag ibang tao, mapabor si kuya. Samantalang ako na kapatid niya, iba ang pagkakitungo niya. Sige pare, bili na ako. Sige pare. Ingat ka pare ha. Konti naman ang tagay mo. Sabihan mo pare, para makarami tayo agad. Oo. Lalasingan tayo dito. Ilang araw na yata kayo hindi nag-uusap ng kapatid mo ah. Bahala sila. Kung magmamalaki sila, wala akong magagawa. Napapansin ko, hindi na sila namamasyal dito. Hayaan mo. May sarili silang pag-iisip. Matanda na raw sila. May tampuhan ba kayo? Bahala sila. Kuya nila ako. Dapat may respeto sila sa akin. Siguro naman, natulungan mo na sila. At alam nila yon. Oo naman. Pag may pinupuntahan tayo, nililibdinan naman natin sila. Kung anong kinakain natin, kinakain din naman nila. Hayaan mo na lang sila. Kung ayaw ka nilang kausapin. Mabubuhay naman ako kahit wala sila. Oo naman. Kasi ikaw, may maganda kang trabaho. Eh sila, wala naman silang permanenteng trabaho. Mangangailangan din ng tulong sa akin ng mga yan. Tingnan lang natin. Nandito naman ako, mahal. Hindi natin sila kailangan. Ate, nakapagbayad na pala ako ng kuryente natin. Salamat naman, George. Pasensya ka na kung hindi kita natutulungan sa mga gastusin dito ah. Wala yan ate, ikaw naman. Ikaw nga itong nag-aasikaso ng pagkain natin eh. Kung wala ka, kawawa din ako. Sus, nambola ka pa. Tulong! Tulungan niyo ako! Tulong! Ano yun? Anong ingay yun? Parang sa bahay na kay JR yun ah. Ano? Puntahan natin! Tara! Tulong!
Bakit ate? Ano nangyari? Yung kuya niyo, bigla na lang siya natumba. Tulungan niyo ako, dalhin natin siya sa ospital. Tara! Kung ano pa mangyari sa kanya eh. Ano naman ni ate? Saan na kaya si kuya? Marga, George, kayo munang bahala sa kuya niyo, ha? Alis muna ako. Sige ate, huwag kang malala. Kami nang bala kay Kuya JR. Maraming salamat. Mabuti na lang at nandito kayo. Kamusta na si kuya ate? Di pa maayos ang lagay niya. Gagawa ko ng paraan ate para matulungan si kuya sa mga gastusin niya. Salamat, George. Wala pa rin siyang malay hanggang ngayon. Alis muna ako para maghanap ng pera para maoperahan siya. Huwag kang mag-alala ate. Nandito kami na ate Marga. Gagawa kami ng paraan para makatulong. May awa ang Diyos ate. Makakaligtas si kuya. Oo ate. Pag may kailangan ka, nandito lang kami. Maraming salamat. Sige, alis na ako. Sige ate, mag-ingat ka. Tao po! Tao po! Tao po! Tao po! Ikaw pala, Lovely. Halika, pumasok ka. Maupo ka. Kamusta na pala si Pinsan JR? Magaling na ba siya? Nakakapaglakad na siya, pakonti-konti. Mabuti naman kung ganon. Kayo nila, Marga. Okay na ba kayo? Oo, okay na kami. Pamilya tayo. Kaya dapat nagkakasundo tayo sa mga hindi pagkakaintindihan. Dapat pinag-uusapan ng problema. Tama ka dyan, Lovely. Sana magpagaling na si Pinsan para makapasyal na tayo. Oo nga. Namimiss na rin niya makapaglakad-lakad. Siya nga pala, dito ka na kumain. Nakapagluto na rin ako ng ulam. Sige ba? Hindi ko tatanggihan yan. Tara na sa kusina, doon na lang tayo magkwentuhan para makausap mo din yung pinsan mo. Tara. Sige. Mahal, hindi pa pala ako nakakapagpasalamat sa mga kapatid ko. Oo nga, mahal. Mabuti na lang at nandito sila nun. Baka kung wala sila, baka napano ka na. Kaya nga, malaki ang utang na loob ko sa kanila. Kahit pala ganito tayo, hindi nila tayo pinabayaan sa gitna ng kagipitan. Si George din pala nagbayad sa ibang gastusin sa ospital. Nakakahiya. Si Marga, halos wala siyang pahinga sa pag-aasikaso sa atin. Sana makabawi lang tayo sa kanila. Oo nga, mahal. Ate, kuya, Oh, Marga, George, hindi kayo, tuloy kayo. uuwi na ba talaga kayo? Oo. Kailangan namin makabalik. Hinahanap na kami ng ate nyo. Kailan ang balik niyo ulit kuya?
Baka matatagalan pa. Siya nga pala, kayo nang bahala dito sa bahay namin ha. At salamat sa pag-aasikaso niyo sa amin. George, Marga, maraming salamat sa tulong niyo sa amin ha. Wala yun, kuya. Kapatid ka namin. At kahit na anong mangyari, kuya ka namin. Pasensya na din kayo sa amin, sa mga inasal namin. Naging makasarili kami. Kung nagbago man kami at mayroon akong nagawang hindi maganda, pagpasensyahan niyo sana kami. Wala namang perpektong tao, kuya. Ganon din kami ni George. Nagkakamali din. Mabuti nga kayong magkakapatid. May pwedeng asahan at takbuhan. Samantalang ako, mag-isa akong anak at maagang naulila. Nandito naman ako, mahal. Kami ng mga kapatid ko. Pamilya mo kami. Oo nga, ate. Sino-sino pa bang magtutulungan kundi tayo lang din? Nagtampo nga din ako sa'yo, kuya. Pero mas sinisip ko yung mga mabubuting pinagsamahan natin. Hayaan nyo. Makakabawi din kami ng ate nyo sa inyo. Oo nga, mas mahalaga pala ang pamilya kaysa sa ibang tao. Patawarin nyo ako kung piling perpekto ako sa buhay. Hindi ko alam na may mga sarili na palaking desisyon sa buhay. Alam naman namin, kuya, na pinagsasabihan mo lang kami. Kalimutan na natin ang lahat, kuya. Nangyari na yon at hindi na natin may babalik pa. Salamat at hindi kayo nagtira ng sama ng loob sa amin ng ate Ruby nyo. Salamat din, Marga. George, utang namin sa inyo yung pangalawang buhay ng kuya nyo. Wala yun, ate. Kuya, tampuhan lang ng magkakapatid yun. Kuya, dalasan niyo yung pagbabakasyon dito para magkakasama naman tayo. Huwag kayong mag-alala. Gagawin namin yan ni ate Ruby nyo. Di ba, mahal? Oo naman, mahal. Sa magkakapatid, may hindi pagkakaintindihan, tampuhan, pero sa huli, sila pa din ang magdadamayan sa oras ng kagipitan.